Lahat ng naka-red tag, 10 to 70% off na. Puro naka-red tag sale na, pati ang appliances nila. Isa rin sa pag-iinvestan namin, syempre, is yung mga cooktop namin. So, tara, tignan natin yung mga pricing nila dito. Pati kitchen fixture, kompleto na. Ito yung nag-trending na fan ni Mimiya. Naka-sale na din. Welcome back sa aming YouTube channel. I'm Mami O. For today's vlog, Team O, samahan nyo kaming mag-canvas ng mga naka-red tag sale na appliances and furniture. If mahilig man kayo sa mga murang bilihan at tipid tips, para sa inyo ang YouTube channel na to. Kaya i-click nyo na agad ang subscribe button at bell icon para lagi kang updated sa mga bagong videos ng Team OGAD. At if sa tingin nyo naman na informative itong video na ito, huwag nyo kalimutan na mag-like and comment below na rin for requests and suggestions. So, simulan na natin ang ating murang bilihan vlog in 3, 2, 1. Ito yung mga current na branches ng CW Home Depot. Wala lang yung Makati at Manila Bay. So, ayan, take note of that. Pero again, pwede kayong mag-order online at lahat ng links na yan, ilalagay ko na lang sa description box. Dito na muna tayo magsimula sa appliances nila. So, dito tayo sa ref. So, yan, meron syempre mga personal ref, yung maliliit lang na pwede sa kwarto. At makikita nyo from 11,950, 10,755 na lang. So, naka-red tag sale na yan. So, pwede yan sa kwarto namin ni Daddy O. Kasi we're planning na magkaroon din doon para hindi na kami bababa pa. 3.5 cubic yes, 3.5 cubic feet. Yan. And then, meron din dito 8,098 pesos naman. So, ayan yun. So, Fuji Denso, yung mga brand yan. So, talaga namang trusted brand. So, meron din ganitong kulay, red naman. So, this one is 8,368 pesos. 2 doors na yan. Ayan. May kasamang ham. Ito, mga naka-red tag sale na. For this one, from 11,998, 10,798 pesos na lang. 6 cubic feet yan. So, ayan, 2 doors. Up and down. And then, meron din dito, 11,698. Meron din sila ditong Whirlpool na from 27,998, 24,198 na lang. 2 doors na rin yan. Plus, tri-sensor na din. So, this one naman from 21,998. Nakasale na lang siya ngayon ng 18,798. Meron din dito na Whirlpool from 30,998, 26,898 na lang. So, tri-sensor na din yan. Then, ito pa, from 30,998, 26,348 na lang. Ang kinaganda pa dito sa CW Home Depot, very flexible yung mga payment mode nila. So, pwede ka mag straight cash payment, straight credit card payment, or kaya installment. 3, 6, or 12 months yan. At meron din silang marks dito. Ito, Canadian brand to. So, ito, this one is 11,880 na lang from 13,200. Yan. So, 7.5 cubic feet na yan. Then, merong mas malaki. Ito rin, marks din ang brand nito from 17,100, 15,390 na lang. Tsaka kakaiba yung hawakan nito Diba? Hindi ganito yung usualing hawakan. And don't worry, lahat ng mga pinakikita ko ay display items lang. So, pwede kayo magpakuha ng mga new stocks nila. So, ayan pa, merong 19,200 before, na ngayon ay 17,280 na lang. Wala, 3 doors. Ang cute. Oo nga, no? Kasi ang kinaganda sa mga different doors, talagang nagsisave ng energy yan. So, mas mababa syempre kapag hindi nyo lagi nabubuksan, lalo na yung freezer. So, ayan pa, merong mas maliit. Ito, pwede ito sa mga commercial or kaya yung mga nagbebenta dyan. Yan. So, that one is 16,425 pesos. So, hindi siya yung magaan-gaan na plastic. So, alam mong matibay talaga, pang matagalan. So, marks din ang brand yan. Then, meron ding higher dito. So, that one is from 27,250, 24,525. Malaki to, Team O. So, marami ka talagang malalagay. Mataas to. Kasi so, mataas siya.
Anong joke mo? May joke si Dasi. O, pakinggan natin. Mas mataas kasi higher. Higher, tas lower. Ito, meron sila ditong sterilizer. Ito, naghahanap kami. Kasi lalo na ngayon, very important syempre yung talagang nasa-sanitize and sterilize natin yung mga gamit sa bahay. Lalo na syempre yung mga kinakainan natin. So, yan, naka-red tag sale na rin yan from 7,000 pesos. 6,300 na yan. So, merong sterilizer and then meron pang dryer yan. Then, meron din dito. Ito naman from 7,000. Oh, same pala to. So, ayan yung itsura niya. Magkaiba lang pala ng kulay. At yan, meron din sila ditong wine cooler. Higher yung brand. So, yung presyo niyan ay 19,350 pesos na lang. Up to 25 bottles ang kaya mong pagkasyahin dyan. And then, meron din silang Fuji Denso na personal ref. So, 7,698 pesos na lang. And feel free, syempre, na magpa-assist sa kanila or magtanong kung ano yung mga available promos or discount na pwede nyong mai-apply dun sa bibilihin yung product. Gumawa pala ako ng group sa Facebook page, Murang Bilian at Tipid Tips. Ako, mag-join na lang kayo kasi dun ko lahat nilalagay ang mga promos at discount code na pwede nyong magamit. Shout out kay Miss Angeline Lee, mag-iingat ka po palagi. At kay Miss Len Marcelo, salamat po sa pagsuporta sa aming mga vlogs. Shout out na rin kay Miss Maren Gaudicos. Nako, marami pa po kayong aabangan ng mga murang bilihan vlogs. Meron din sila dito mga naka-red tag sale na chest freezer, especially dun sa mga nagpa-plan mag-business sa bahay. Ito pwede to for frozen goods. So this one is from 14,250, 12,825 na lang. 4 cubic feet yan. Then, meron ding 2 doors. This one naman is from 14,950, 13,455 na lang. Plus, ang ganda ng kulay niyan. This one, ito, 1 door. So, higher ang brand niyan. 14,250 before, 12,825 na lang. So, that is 5.2 cubic feet. Then, meron din ganitong type ng higher. So, yan naman ay 15,300 pesos before, 13,770 na lang. Pero this one kasi is mas mataas, 7.3 cubic feet yan. Yung ganitong type naman ng chest freezer, so yan ay 11,205. Mas maliit yung size nito. So this one naman, ito mas usually itong nakikita ko talaga sa mga commercial, mga pang frozen goods. So yan is 18,950 before, 17,055 na lang. Meron din silang ganitong type na 12,555 pesos. At yan, meron din sila ditong microwave. Ang hinahanap nating kulay is either black or gray. Yan, tamang-tama yung mga display nila dito. Kasi yung kitchen natin, ang magiging motif natin doon ay white, black, or gray lang. So, ayan. So, this one, naka-red tag sale na rin from 7,298, 6,568 na lang. Whirlpool na ang brand niyan. Then, meron din dito, actually, Whirlpool and Fuji Denso, yung madalas nakikita kong brands. So, this one is from 4,298, 3,868 na lang. Ito naman, 4,498 na lang. 20 liters na yan. And then, meron din dito, 2,998 before, 2,698 na lang. Gas stove nila, mga naka-red tag sale na rin. So, meron dyang black and then meron ding red. And then, ang brand niyan is Marks. So, from 2,500, 2,250 na lang. At ito pa, meron pa sila ditong double burner gas cooker. So, yan naman is from 2,650, 2,385 na lang. Isa rin sa pag-iinvestan namin, syempre, is yung mga cooktop namin. So, tara, tignan natin yung mga pricing nila dito. So, puro naka-red tag sale na yan. So, makikita nyo dito, nasa 9,891. So, ayan yung information yan. So, built-in cooktop na yan. So, meron din ganitong type naman, 18,990. Meron din ganitong type na 10,170. Ganitong type naman ng cooktop, from 30,000 pesos. Ito na yung current price niyan, 27,000 pesos na lang. Kakailanganin din namin ng range hood. So, yan, meron din sila dito at naka-red tag sale na rin yan. So, yung nasa taas is 5,850 at yung ganito naman ay 4,950. Meron silang ganitong type, 11,000 pesos yan, pero i-apply nyo na lang yung discount. Yung ganito naman is 12,591 from 13,990.
Stainless yan, Team O. So, may balot lang. Ito, ang ganda nito. So, from 23,335, 21,000 pesos na lang. Meron din namang ganitong type. So, yan is from 14,780, 13,302 na lang. Squad, 17,190 pesos from 19,100. Then, merong ganitong type naman from 13,000, 10,400 pesos na lang. At ang brand niyan ay La Germania. Meron din silang ibang brand dito, Taiwan Sakura Corp. So, ayan, iba-iba na rin yan na kitchen supply. So, ayan, for this one, chimney hood, 28,999. Then, meron din ganito. So, yan naman ay 14,500 pesos. Glass type na to. Then, meron din silang dryer. So, yan is 12,800 pesos. Makikita nyo yung nasa likod niyan. So, backsplash. So, ganyan at ganyan din ang papagawa namin sa kitchen namin. So, pipili lang tayo ng lighter color. Kasi ang pinaka-motif natin ay white, black, or gray lang. Ito pa yung ibang type ng cooktop nila. So, this one is from 20,998. 18,898 na lang. Yung ganito naman na cooktop, 10,998 pesos. And then, meron din sila ditong built-in oven, 19,798 na lang. May ganitong type naman. So, this one is 47,698 pesos from 52,998. At ito, ang ganda nito. So, this one is Fuji Denso from 27,998 25,198 pesos na lang. And pati dispenser na rin, naka-red tag sale na sila. So, this one is Marks, yung brand. So, maliit lang to, Team O, ha. So, this one is 2,250. May hot and cold. Then, ito naman, mas malaki ng konti. So, this one is 5,355 na lang from 5,950. Ito, maganda yung kulay nito, black and white. So, yan din is 5,575 naman. So, hindi ko na masyadong itatakal yung specifications niyan. So, feel free na mag-visit dito sa nearest CW Home Depot nyo or mag-check sa website nila. So, ayan pa. So, this one is Tosot. So, anong joke mo dyan? Ayoko na, medyo jologs ni Daddy O ngayong araw. So, this one is 3 faucets na yan. 10,995 pesos. Ayan. Then, merong mas maliit na version. So, that one naman ay 2,605 pesos and 50 cents. Isa sa pinaka na-excite akong ayusin is syempre is yung kitchen kasi yun talaga yung magiging lugar ko sa bahay. So, ayan, marami sila ditong high quality na stainless steel na pwede natin magamit for modular. Yan. So, cutlery, meron din sila dito. So, tignan natin yung mga red tag sale nila. And take note ha, Team O, from February 1 to 28 yung red tag sale nila for appliances and furniture. But again, every now and then, pwede kayo mag-check kung ano yung mga updated sale nila. Meron sila ditong wine rack na pwede nating mailagay sa bar ng bahay natin. So, yan is from 1,969, 1,772 na lang. So, pwede ka makapaglagay dyan ng glass and then dito yung mga wines. And then, meron din ganitong type. So, this one naman is from 829, 746 pesos na lang. Then, may ganito, 1,359. So, in case na hindi nakalagay dyan yung discount, up to 10% pwede nyong mai-apply dyan. At ito pa yung iba nilang multipurpose rack. So, this one is 620 pesos and 75 cents na lang. This one naman ay 1,439. So, wine rack din yan. Then, meron din ganitong maliit naman, 530 pesos. So, yung ganito yung usually makikita natin sa ilalim ng modular na ipapagawa natin sa bahay, sa kitchen. So, yan naman ay 2,294. Since usually nababasa, talagang dapat stainless yung mabibili natin para at least hindi na tayo palit ng palit at hindi pa tayo magsasayang ng pera. So, dapat yung bibili natin talaga is yung pangmatagalan. Ayan yung mga usually pinupull out sa kitchen, sa mga cutlery tray. So, yung ganito is 2,231. Ayan. Then, meron ding mas maliit, 1,691. Ayan. Then, meron ding ganito naman, pahaba. So, yan ay 4,389. Then, meron ding mas malapad. So, this one is 2,735.
Ganito yung usually set up ng kitchen module na pwede nating ipa-install sa bahay. So, pwede yan yung kita yung loob or pwede nyo syempre yan na nakatago. So, yan naka red tag sale na rin yan. Naka-flex yung mga yung mga dining ware. Yan. So, ito is 2,276. May 2,722. Meron ding 2,825. Depende yan sa gamit and also depende rin yan sa laki. Pabukas nga, Daddy, Flex lang natin yung flex natin. So, ayan. Kaya gusto ko din talagang pagandahin yung kitchen ko kasi talagang bibilhan ko ng magagandang dining ware yan. At syempre, isasama ko kayo kung saan natin bibilhin yon. Probably ganito yung gagamitin namin kasi ito talaga nakikita kong recommended sa home bodies page. So, yan is plastic cutlery tray. 805 pesos na lang. Meron din silang ganitong type, isang buong rack na yan, pero separate yung mga presyo niyan. For example, yung pinaka-rack, this one is 2,824 and then yung may mga ganito naman, so this one naman ay 2,722 pesos each. Ayan. So, depende yan kung gaano karaming layer yung gusto nyong ilagay. Ito, Team O, alam ko, nakita nyo na nag-trending itong fan na to dahil kay Mimiya. So, ayan, meron sila dito at naka-red tag sale na yan. So, ang gaganda ng kulay, talagang pandagdag accent sa bahay natin. So, probably talaga ganyan yung bibilihin namin na fan. So, especially yung ganitong design, ang ganda talaga. Sobrang ganda ng kulay niyan. So, that one is from 3,465, 3,118 na lang. And then, meron din ganito na wood style naman, 2,803 pesos na lang. Then, meron ganito, combination of black and gold. So, that one is 2,137 pesos. Ang ganda nito. Pero, syempre, meron silang mga ganito, yung mga usual design na nakikita natin. So, yan din, mga naka-red tag sale. Lower price, syempre. So, 1,710 yung ganito. And then, yung ganito naman ay 1,503. Take note din ha, since trusted tayong store, meron niyang mga warranty. So, meron kayong babalikan in case na may nagkaroon ng problema. So, pwede kayo dyan magpa-replace or magpa-assist sa kanila. At yan pa, sobrang dami pa ditong options at puro naka-red tag sale na rin. So, ganito rin yung magagandang, especially sa mga stores. Ayan, malalaki, industrial, pwede yan. So, yung ganitong kalaki from 7,595, 6,835 na lang. Malaki yan, Team O. 26 inches yan. Then, meron din ganitong style. Yan naman ay 5,849 na lang. Yung ganito naman is 10,799. Pero wala akong ito, may red tag sale din siya. 9,719 na lang. And then, ganyan pa. Ang dami dito. So, puro naka-red tag sale. 8,189. 4,299. At ito, sobrang laki nito. So, that one naman ay 8,136. If may stand fan yan, meron din sila ditong wall and desk fan na ganong design na nakita natin kanina. So, ito pwede ito sa room ni Baby O. So, this one is 2,389 na lang. Diba? Ang ganda ng kulay. And then, ito yung wood style. So, this one is 2,466 na lang. And then again, meron dyang iba pang mga design. Depende yan sa preference nyo at hinahanap nyo kung baga babagay dun sa bahay nyo. So, ayan, meron din sila ditong mga transparent, 1,746, Asahi yung brand. Meron ding gray and white, 2,754. And then, meron din ganito, ang ganda ng kulay nito, medyo glossy. Ayan, so yan naman ay 2,848. Then, meron ganito, metal wall fan. Okay. Metal wall fan. So, this one is 1,854 na lang. Ito ang cute nito, ang liit nito. Ayan pwede kay Baby O din. So, yan is 1,100 pesos na lang. I'm not sure kung naka-red tag sale pero ito yung presyo niyan. And if meron pang may apply na discount, edi good. Meron din sila ditong mga air cooler. So, for example, katulad namin kayo na medyo mainit yung lugar. So, tulad sa amin, yan, pwede kaming gumamit nito. So, at least, di ba, kumbaga, pwede namin mailipat yan from one place to another. So, this one is 5,995 before, 5,395 na lang. Yung ganitong tower fan naman, 5,845 na lang. Yung ganito namang design, ayan. So, yan ay 3,885 pesos. Air purifier,
From 12,995, 11,695 na lang. Then, meron din ganito. Ayan. So, that one is 6,745 na lang. Ito, ang ganda nito. So, this one is air purifier. Tosat ang brand. 23,395 na lang. Isa syempre sa hinahanap namin is mura pero quality na aircon. Alam nyo naman na hindi pa kami nakakapagpakabit ng aircon sa kwarto namin kasi gusto namin isahan na lang. So ito, perfect to kasi ang dami nilang pwedeng i-cater sa atin. So iba-iba na rin yan. May inverter type, meron ding regular, meron ding split type. So yan, dito muna tayo mag-start. Ito is split type, Gree ang brand, non-inverter to. 21,149 pesos. Makikita nyo dito, marami silang options. Merong 2, 1, 2.5, 1.5 horsepower. Pero dun sa mga kwarto namin, probably nasa 0.5 lang or 1 ang ilalagay namin. So ito pa, naka 26,699 na rin yan. At yan, marami pang options dyan. Meron ding window type. So this one naman ay 9,499 na lang. 0.5 horsepower yan. At ito pa yung iba nilang air conditioner dito. So this one is wall type na din. 15,498 before. So i-less nyo na lang yung discount na ipoprovide nila. Pa yung iba't ibang types and pricing. So nandyan na rin yung kung ilang horsepower yan. Take note of yung mga ganito, inverter grade or kaya non-inverter. So very important yan. Yan yung mga dapat nyong i-consider pag bibili kayo ng appliances. Kasi important din syempre nakakapag-save tayo ng energy para less gastos. So ayan pa, meron sila dito Fuji Denso. So yan, inverter aircon na yan. So 26,098 pesos. Ayan is for, I think para dito, sa 1 horsepower. At yan, puro naka-red tag sale na rin to. So, iba-iba na rin yung horsepower. So, makikita nyo, for this one, 21,495, 19,345 na lang. So, screenshot nyo na lang, Team O, para mas madalian kayong pagpilian. At ayan pa yung ibang pricing and types. So, screenshot nyo na lang. At ganito yung iba pa nilang split type na aircon. So, ayan yung mga pricing. So, hindi ko na yan iisa-isahin ha kasi mawawalan ako ng boses, Team O. So, screenshot nyo na lang. Ayan. Then, ito pa. So, again, makiti-take note nyo dyan kung inverter ba, kung ilang horsepower, kung gaano kalaki yung kwartong paglalagyan nyo. And meron ding promo si Whirlpool na free installation plus naka-red tag sale na rin yan. Split type. So, yan is inverter aircon. 34,998 before, 31,498 na lang ngayon. So, yan is 1 horsepower. Meron din syempreng 1.5 na 34,198. Then, meron din ganito, mas malaki na pwede sa sala natin. So, this one is from 47,998. Yung 2 horsepower, 43,198 na lang. Then, ito naman is for 2.5 horsepower. So, may Whirlpool, may Couple, may Condura, may Carrier. So, yan. Dito naman tayo sa Couple. From 32,498, 95, 29,245 na lang. Meron ding 1 horsepower. From 22,495, 20,245 na lang. Ito naman is for Condura. Ayan na rin yung mga pricing nila and kung ilang horsepower. So, in case na wala kayong makitang red tag sale dyan, feel free na magtanong or i-apply nyo na lang yung 10% discount. Ito naman for Carrier, ayan na rin yung price range niyan at kung ilang horsepower. Please screenshot na lang ha, Team O. Then ito pa, meron din ditong iba pang type ng Carrier. Sa mga naghahanap dyan ng adjustable hand sanitizer stand, meron sila dito naka-sale na rin. From 2,399, 1,920. Ito, very important to ngayon ha. Kasi syempre, kailangan lagi tayo nagsasanitize paglabas o pagpasok ng bahay or kahit man sa mga business natin. So, yan is 1,699 before, 1,000 pesos na lang. Meron din sila ditong high pressure laminates na usually ginagamit natin sa wall, table, pati cabinet. So, tignan natin yung mga pricing yan, pati mga color na available. Sobrang dami mong pagpipilian na type and color dito. So, actually, halos lahat yata nangahanapin mo nandito na. Ang size daw niyan ay 4 by 8 feet ka-size ng plywood. So, yan makikita nyo yung types niyan. Merong
matte, then meron ding glossy. So, yan, meron ding ano to, kuya, texture, yan. So, ayan pa yung makikita nyong designs dito at pricing. Sobrang dali na ring makahanap dito ng design kasi meron silang mga books kung saan makikita mo halos lahat talaga ng ino-offer nila. So, ayan yung mga types. And syempre nandyan na rin yung pricing. At as per review, madali lang daw talagang ikabit tong laminate. So kahit talaga ikaw lang or mag-DIY ka, pwedeng-pwede mo yung mailagay sa bahay mo. So yan, nagbebenta rin sila dito ng bond. So nandyan na rin yan. So ito pa, grabe ang dami dito. Then ito rin yung mga updated price nila. So don't worry, ang daming pwedeng mag-assist sa inyo dito. At pwedeng-pwede kayo syempre manghingi ng recommendations. Dito naman yung type ng laminated floorings nila. So ayan, mahaba to, Team O. So pwedeng-pwede mo yan mailagay sa bahay nyo. So yan is nasa 1,150 pesos. Ayan na rin yung size niyan. Then, meron ding iba-ibang kulay pa yan. Puro 1,150 pesos na lang. Naghahanap naman kayo ng mga pintuan. Don't worry na feature na rin namin ng CW Home yung mga pricing nila sa pintuan nila. At iba-ibang types na yon. Ang difference lang talaga is naka-sale sila ngayon kaya talagang mas mura pa. Kung sa part 1, napanood nyo yung mga naka-sale nila na appliances, ngayon naman puro naka-red tags yan na furniture,